It's Monday. Hello, welcome again to our channel. Guys, nandito tayo para kumain ng talagang nakakasatisfy na strudel na ininit niyan ay pumuti. Tingnan nyo siya. Babati na yan. Smile. Nag-fried rice ako guys at tingnan nyo, inilagay ko dyan sa table para sa ganun di na ako di na ako gagamit ng bandehado. Ito guys, ang pangit ng itsura no, pero ang sarap niyan. Alam nyo ginawa ko dyan, gisa ako ng bawang, I let it golden brown, and then nilagay ko yung 4 na itlog, tapos yun, in-stir ko bago ko nilagay yung rice, and then nilagyan lang ng toyo and then black pepper. Wala pong salt yan. At ito naman ay ganyan, sunny side up. Ayan ang mga almusal namin. Ang almusal namin ito, inom na ako ng Gatorade. Meron pang cappuccino. Ito po, ganyan po. At dito naman ay at kung may gusto ng tinapay, may tinapay din, may Nutella at cheese whiz. Tapos dito, oh my God, sunog na pati. Yung longganisa natin, napabayaan na. Wow, galing. Amoy. Sweet. Amoy, sweet. Yan. Okay na siya, luto na. Natural lang yan na umitim kasi may may asukal yan eh. Alam niyo naman ang longganisa natin na Pilipino, pero ang sarap yan pag sinawsaw sa suka na may garlic. Nako, satisfying talaga. Ayan. Gusto natin na ang Monday natin ay makontento tayo sa breakfast pa lang, ay kontento para maging good luck. Good luck yan pag ganun. Masigla ang ating 1 week na pagtatrabaho. At yan, nag-iingay pa ang ating mantika ng langgunisa. Yan, yay! Paborito ng mga nasa labas. Ayan, sarap yan. Makain ba kayo niyan na guys? May taba lang siya, kaya once in a blue moon lang kami kumain. Hindi naman lagi-lagi. Hindi naman masama na may fat yung pagkain pagka hindi lagi-lagi. Pag araw-araw, yan ang masama. Diba? Comment down below. Tama ako, hindi. Kaya lang yung iba takot talaga dyan. Okay? Minsan lang kami kumain. Minsan, I mean. Ang ganda na, no? Parang mga Jolens. Okay, guys. Tahan natin sila dito. Kung may absent ba, di ko pa na-check eh. Doy! Namong tanan? Tulura mo? Kinsa may wa? Si Jimbo. O ikaw? Okay. Okay ba ko? Kugihan sobra yung mong papa? Kugihan. Deliver uli ng additional cement. Ayan, ako. Mausok. Pagpagsak pa lang niya ay mausok. Kasi naubos yung cement last week. Kaya ayan, nagpa-deliver uli ng para dagdag. Ayan. Hindi na check doon sa sa supermarket, siya nang nag-tap. Wow, ang laki ng itak. Tapos dito pa nakapatong sa generator. Ang ganda naman ng kitchen mo. Naku, mamumura tayo ng mga magko-comment dyan ngayon. Sige lang. Ang laka. Oh, dirty. Oh, ang dumi. Oh, ang dumi naman ang pagluluto mo. Bumati ka nga kasi. Hello guys. Ang ginagawa niyo dyan, ha? Uy, ang ginagawa niyo dyan, ha? What are you doing there, ha? Dito tayo guys. Ito ang sitwasyon ngayon, hindi naman maulan. Pero alam nyo, maghapon na umulan, kaya ganitong makulimlim. Pero awa naman ng Diyos, hindi naman siya umulan. Kaya tuloy ang patrabaho. At ayan, tuwan-tuwa naman yung mga tanim dahil ang temperature ay maganda. Ayan, para sa kanila yan ngayon, this moment. Diba?
Pati mga ibon ay masaya. Naririnig niyo yung mga ibon? Ang ganda. Diba? Oh? Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Sabi ng mga ibon. Grabe, no? Ayan, namulaklak na. Wala namang namulaklak masyado. Yung santan lang. Silipin natin ang mga halaman dito sa kabila. Masisigla, magaganda, healthy, at masasaya. Ayan sila guys. Oh, kita mo? Kita mo? Ang gaganda nila. See? Pinasilip ko sa inyo guys. Oh. Wow. Very proud si Alocasia. Ito ay si Badyang. Ang ganda. Kasi bago yung dahon. Magmula noong nasa bunutan ni Odette, alam nyo, ay gumanda. Oh, naging beautiful at healthy na siya kasi yung dahon niya ay bago na. At para siyang may variegation ah. Ang ganda. At ito naman yung arrowhead. Ang laki ng arrowhead na ito guys. Yan oh. Ang laki. Oh, ito yung si Zebrina. Zebrina kasi dahil sa petiole niya na ganyan parang zebra. Pansin mo? At ito ang ganda ng variegation. At ito si Thai Sunrise. Ayan. Pinapasadahan ko lang para sa inyo guys. Para naman ay sumaya ang ating mga mata. Sa mga mahihilig sa tanim. Ito po. Ayan. Ito. Si giant natin na Queen Photos. Ayan. Red Wicks. Si Golden Dragon. Ay si Lemon Lime. Si Undoy. Okay, ito naman ay si Crocodile. Nakita mo? Ang nilagay ko dito guys is salt, black pepper, yung garlic, mga 5 cloves of garlic, black pepper, and then 4 pieces of bay leaves, and then abundant water, and then salt na 2 tablespoons. At ito ay 4 pieces of pork feet or pata front ng pork. Ayan. So, palambutin natin. Ayan, pakuluan natin hanggang lumambot. Okay. So, hintayin lang natin. Ito naman ay magpugas tayo ng kangkong guys. Kaya kailangan ng baking soda. Kasi, syempre, binili natin, malinis tignan, pero hindi natin alam. Hindi tayo sure kung saan galing yan. 1 teaspoon or 2 teaspoons of baking soda. Isok lang natin. Yung leaves, ang importante yun ang ilagay natin sa ating pata mamaya. Kangkong. Ang tawag sa kangkong? Water spinach. Okay, water spinach guys. Yan. Kita mo? Kilala nyo yan? Alam nyo guys, noon, kapanahonan pa ni kupong-kupong, alam nyo, ang kangkong ay tagli 5 piso lang noon. Alam nyo ito, ang price niya ngayon ay 16 pesos. Buti nga 16 pesos eh. Mas maliit pa dito doon sa labas, sa sidewalk. Kaya nagtataka ako yung sidewalk doon sa malapit sa Shoppers. Ang mahal. Mas siguro kalahati lang nito, 25 pesos. Mahal doon. Ayan. Ibabad muna natin mga, let's say, 3 minutes bago natin bandaw. Isa pang ingredient ko guys, ito, gabi. Ang laki nito guys, oh. At magkano na ba ang kilo nito? Nakalimutan ko. Basta mahal na po ang gabi namin dito. Ang gabi yata dito for today is, basta yung last na bili ko noon is 80 pesos ang per kilo. Ewan ko ito ngayon. Hindi ko na sinilip yung kanyang tag price. At ang naglilinis nito ngayon ay
Huwag mo na akong i-close up. Bumati ka. Oh, Alangan. Ayan yung bumati, guys. Nahiya siya. Gugupitan ko yan ngayon eh. Tingnan niyo, gwapo yan, Pinupos pa yung ulo ko. Mamaya gupitan ko na yan. Kumukulo yung niluluto natin, guys. Naghuhumiyaw. Ayan. Okay, lagay na natin ang gabi. Kasi, nasa halfway na siya na maluto. Lagay na natin. Wow, sarap. Ganda, no? Masarap yan mamaya. Yan ang magpapalapot niyan at magkakaroon ng lasa na yung earthy na malinamnam. Yun, gustong gusto ko yung lasa niya na ganun na meron siyang kakaibang earthy aroma na ewan ko paano ko i-explain, basta iba yung gabi at combination with that pata, iba talaga. Okay, just try it kung hindi nyo pa na-try, okay? This gabi is called taro in English. Taro in English. In Italian, I don't know. Taro. Wala yata ganito doon? Wala yata ganyan. Sige. Ito na, at banlawan natin muna. Banlawan na natin yung binabad natin na kangkong. At putulin natin yung kailangan lang natin na parte is the tip, ang leaves ang kailangan natin. Tanggalin yung mga, pag may mga yelong ganito, alisin. Yan, gupitin lang, ganyan. That's simple. See? Easy. Ayan. Ito na yun. Nabandawan na, guys. Okay? Ayan na. Ayan na para sa kanila. Okay. Ito lang, sarap. Okay. Ito na. Let's go. Pero maglalagay akong salt para sa ganun. Pag matabang. So, wala namang spoon. Mainit. Okay. Let's go. Ito. Saan naman sila? Nanguli na? Nanguli na mo? Asinsa lang ha, kaya wako kaluto. Saan naman sila? Hala! Nawa lagi si Fredo. Ha? Hala! What happened to you, people? My God. Akala yata nila hindi ako magbibigay. Hala, wala yung motorsiklo nilang dalawa. Naku, bumili yatang ulam. Na-late lang ng 5 minutes eh. Sobra naman tong mga to. Na-late lang ako 5 minutes kasi matigas yung niluto ko eh. Saan sila nawa lagi? Abi nila gwa ko gihatag taon palit naman tingali. Dili ka huwat. Naka-record. Guys, ang sama ng araw ngayon, umuulan-ulan. Kaya yung mga trabahante kanina patigil-tigil kasi every time na umulan, syempre titigil sila. So, ibig kong sabihin, imbes na maraming matatapos, wala. At saka lugi pag ganun. Kasi laging tumitigil, syempre kahit ganun na oras ng trabaho sana nila ay tumitigil dahil sa ulan, kaya ikaw na nagpapatrabaho ay lugi ka dahil pag 5 o'clock ay aalis din sila. Tapos ulan, tapos may araw, tapos ngayon, tapos ulan na naman, tapos tingnan mo araw yan? naman. Hindi mo maintindihan ang panahon ngayon ha. Araw, uulan. Araw, tapos ulan. Ay, naku ewan. Tapos ngayon, na-traffic tayo dito sa CPG. Kasi yung panahon ngayon, nasira ulo na My God, nasira na naman itong panahon, guys. Sana naman, huwag naman bumagyo. At least, wala namang hangin. Ganyan lang na medyo maulan-ulan. Pero hindi dire-diretso, yung putol-putol. Isang traffic Ayun. na traffic na dito. Na-traffic na. So, ayan. Oh my God!
God. Wala na ulan. No more rain. Okay, dalian mo. Bilis, takbo. Daming tao dito. Kami, nabasa na kami para kami mga basang tissue. Ah! Oh my God! Oh my God! Ang lakas na ng ulan. Sarap matulog dito. Mamaya. Sa nga na ni Antepara. Dito sa may ground floor sa unsang entrance ni dito sa malapit sa Lesage sa exit. You see that? Malapit dito. Paliko dito. Nandito tayo sa supermarket. Ayan, nandito siya Nandito si Antepara. Kumuha ako para sa anti-radiation guys kasi alam niyo yung mata ko nadadamage na online, na dry, and then every morning when I wake up, yung talukap ko ay dumidikit dun sa diyan sa eyeball. That's why. Yun ang cause ng radiation. That's why sabi ng anak ko, bumili ka na ng anti-radiation. Meron ako sa bahay, online ko binili. Ang mura pa nga ko binili, 120 pesos lang. Kaso mo nga lang, nasira yung kanyang yung dito niya. Ayan, bumili ako. Just wishing na maging matibay yan ha. Magdugay ka na, Doy. Ligon na, Doy. Ligon daw siya. Okay. Sure na ha. Nandito. Dili kayo, no? Walang problema siya sa case kasi ang pinili ko yung malaki. Yung malaki ang binili ko. Hindi kasya. Hindi ka siya, ma'am. Pwede, bigyan pa po naman kayo ng ganito po. Sige, para kasya. Hindi kasya? Hindi ka. Sayang. Ayun, nakita nyo? Ganda. Anong name mo? Rod po, ma'am. Si Rod. Ayan, hanapin nyo sa Antipara. Ayan, para sa Antipara. Bakit Antipara? Parang yung pang pang swimming, pang pang underwater. Po, Spanish word po ng eyeglasses po. Oo, yeah. Bali, Spanish po ng... Spanish. Okay. Kasi Antipara sa Bisaya ay yung Antipara na sinusuot para mag-scuba dive. Yan. Ayun naman yung asawa ko nag-grocery guys kasi nandito ako busy. Siya naman ang nagpumila doon sa sa cashier. Tayo busy ang mga tao. Meron ding optical clinic diyan, executive. And then here doon sa taas nandun yung Hukad at saka Dunkin Donuts. Ayan you see that? Nandyan siya. Maraming salamat kay Rod. Meron na akong salamin Antipara. Okay, bye-bye. See you. Nandito tayo sa Miniso. Ang cute ng mga display nila. Cute. Ang sarap i-hug. See? Nandito tayo kay Ricky Reyes. Ayan. Basang-basa. Punta kasi ako kay Joji. Dito, Joji's Bake Shop. At bibili na naman. Ako basang-basa. Basang-basa sa ulan. Para sa mga trabahante guys. Uy, nahurot lagi. Papalita ta ani day. 15 ka buok. 15 ka. Oo. Dalawa siya. They are very good here. Very good sila. At saka and then I don't know. Mamoy mga ako ato adi ay agmamon. Ang torta. Nagay po tatong ay huwag na yan. Mahal man di ay. Tagkis man di ay. Kanina lang. Kinsamada na po dahil. Ewan ko kung gusto nila ito. Meron ito. Torta with cheese. Paalam na ako kasi mamaya doon sa sasakyan.
madilim. So, no? Ayun, hinihintay ako doon. Kaya magpaalam na ako. Bye-bye. See you again on the next video, guys. Okay. Bye-bye. At ito ang mga ladies nila dito. Magaganda. Oh, tandaan nyo yan sa Georgie. Okay. Thank you.